na dyan sa taas. Oh, ay, naulog na. Tuminaog. Nanonood, ba't yung kalabaw walang bante? Pag nagdaan tayo dito, yan. Baka sumabit kayo dyan, ha? Ate, tulong nyo. Pag nadapa yan, ate, sigurado pa atras.
kasi sumubsob. Magliyad kayo. Yan. Sige. Lumiyad ka nga niya. Pag ganyan. Maigi ate. Yan.
Lagay mo lang dyan at doon tayo pupunta. Masama mo dyan? Hindi daw. Ha? Huwag na daw. Ano gagawin? Ganda dito, ano? Kapatay ko ka lang, no? Yan nga. Ilan naman na itong kagawin dyan.